Hayaan mo na sila. At huwag ka nang tumingin sa iba. Ako na lang tingnan mo. Na ang inyong paninira. Puri sa akin! Sundo! Sundo! Ibarra sa sundo! Oh my God. Lumayo kayo! Kung ayaw yung Yeah, gusto ko yun. Actually, gusto ko yun. Hindi ba't saksi kayong lahat? Nung ako ay inalipusta niya sa kanyang sermon sa simbahan noon. Yes. Nagtungo siya rito. Hey guys, the name is Jasper. And welcome back to another video. Alright, basahin natin mga comments nyo. Galing lang ako sa work. Medyo magulo yung buhok ko ngayon. Pero okay lang yan. Oh my God, ang gulo ng buhok ko. Pero anyways, yeah. Let's just read your comments. Tignan natin yung mga comments nyo. There we go. Alright, let's scroll down here and basahin natin mga... Ooh, there's a lot. 13 comments. Okay, good. And let's just zoom it in. Nothing much happened. I just worked. It was very boring. And yeah, gusto dapat kong magkwento sa inyo pero wala akong may kwento. Pero yeah, basahin natin mga comments nyo. Alright. Blooming si Padre Salvi. Nakatulog yan ng 8 hours. Walang eyebags na nag-beauty sleep. Ay, yun yung ano, kapag hindi niya suot yung mismong costume niya. Yeah. He is a very hot man. Si Juancho Trevino, di ba? Yep. Pero, yeah, ewan ko lang, yung tawag doon. Man, yung Padre Salvi na nakuha natin, he is very, very muscular. I was expecting a more frail Padre Salvi, pero hey, they decided to cast a person that is very good looking for a Padre Salvi. Thank you for writing that in, Telma. Alright. So, naman yung Twink Kiddo. So, all this time, parang ikaw na lang pala hindi alam na asawa niya si Joyce. Dapat pala sinabi at nag-comment na kami dito. Hindi naman kasi nag-ask dito sa social media mo. Yeah, I like, I like to ask stuff to you guys. Pero, I mean, hindi lang pumasok sa isip ko na to ask about his personal life. Hindi lang pumasok sa isip ko kaya di ako nagtanong. Yeah, parang I'm like, okay, yung artist na to, okay, first time ko lang makikita to mag-perform, okay, fine. Pero holy cow, masawa pala ni Joyce Spring to. Kaya pala familiar yung mukha niya. Kasi asawa pala ni Joyce Spring. At pinafollow ko si Joyce Spring, pinafollow ko yung niya. Asawa niya pala yun the whole time. Crazy stuff. Thank you for writing that in. Sinunod Theodore Kinochi. Dapat pinakita yung pagtarak ni Ibarra ng tinidor sa leeg ni Damaso. Pinakita o dapat ipakita? Pero hindi ko nang pagtarak kami pagtarak. Pagtarak. Tarak. Ano ba mangyayari? Susundutin ba niyo yun? Hindi ba, alam ko, kutsilyo yung hawak-hawak niya, hindi tinidor eh. Pero, hey, I doubt na ipapakita na rin yun kasi this is being played on national TV and they have ratings and stuff. We might get a hint. Pero yung papakita talaga ng literal na brutal na duguan, no, they're not going to do it on TV. Especially when there's a lot of people who are watching it na, madaming bata and stuff like that. Because there are ratings. Pero, I think di naman yata mangyayari yun, di ba? Alam ko ano eh. Alam ko hindi niya talaga sinaksak si Padre Damaso nun eh. But I don't know. We'll see. We'll see in this episode. Alright, thank you for writing that in, Theodore. Yauchi wrote in, pag sobrang na at naka-worry na ang kwento, hindi ko na talaga papanoorin, puro tragic na to. Yeah, you know what? We can't blame people whenever they just stop watching a show if it made them uncomfortable. I know some people who stop watching The Walking Dead kasi talagang nadidepress na sila. And that's fine. Don't let other people tell you, ang hina mo naman. You're so weak. Tapusin mo na. Ganun. Don't let other people tell you that. If it makes you uncomfortable, then just stop watching it, diba? It's just sad
to see you go, Yauchi, if ever talagang nawo-worry ka na sa kwento na 'to. Pero it really says a lot about the show itself. It means that it really resonates with the audience, and it means that their story is working for a lot of people. It's just sad nga lang na hindi mo matatapos ng buong kwento, pero hey, you do you, 'di ba? Think of writing that in, Yauchi. ARL wrote in, Joyce Spring, jowa last time before Wangko. Wancho is si DJ Sam ng Magic. Hindi ko kilala si DJ Sam. May napanood nga lang akong clip about kay Joyce Spring, and yung naghiwalay siya sa kung kay DJ Sam man yan. Yung breakup niya kay DJ Sam doon sa Kapuso Mo Jessica So, may nakita kong gano'ng clip na yon, pero di ko napanood yung buong episode. So thank you for writing that in, ARL. Blue Scene wrote in, malapit na ipanganak si Simon. Yeah, I mean, well, not really, di pa, pero we are seeing that other side of Ibarra, di ba? That darker side of Ibarra. We've been seeing that since yung confrontation niya kay Padre Salvi. Yung nalaman niya na hindi nakalibing sa Chinese cemetery, yung Chinese cemetery ba yun? Yung yung kanyang ama, di ba? And yeah, we've been seeing that. They've been building that thing up. Hindi ko naramdaman yun. Um, Hindi ko naramdaman yun sa mismong nobela. I think ang pinaka nakatakot na side ni Ibarra lumabas lang during that dinner scene with Padre Damaso and Ibarra, which is this scene na makikita natin sa episode na to. I think that's like the earliest thing na nakita natin darker side ni Ibarra mismo. Pero dito sa show, from the beginning pa lang nakikita na natin darker side niya. And I think that's good. It really shows, hindi biglaan. It really shows na he does have some anger management issues. And I like it that way. Para maging natural yung pagka-transform niya into Simon eventually. Okay, La Florida wrote in, Clydel na lang ako kumakapit. Grabe ng mga susunod na ganap. Yeah, that's true. Si Clydel na lang, yung Clydel na lang nagpapasaya sa atin, 'di ba? And that's the reality of the story. I'm just really excited to see more of the Clydel thing in the coming episodes, because other than yung rivalry ni Donya Consolacion, pati ni Donya Victorina, pati yung mga funny Cly moments, yung Clydel mismo na lang yung pwedeng magpasaya sa atin. So you writing that in, La Florida. Okay, Maya Lourdes wrote in, nagwo-worry na ako sa mga susunod na mangyayari. Okay? Nakakaawa. Nakakaawa talaga. Naawa talaga ako kay Maria Clara. Kung babalikan natin yung confrontation nila ni Clay sa episode 52, sabi ni Clay, sabi ko na nga ba, hindi siya makikinig sa akin. Mali si Clay. Okay, nakinig si Maria Clara sa kanya, pero hindi nga lang siya pinaniwalaan, lalo na tungkol kay Padre Damaso. I mean, you're right about that, yeah. Pero kay Clay, planted seed of doubt. Pagdating kay Padre Salvi, may idea na si Maria Clara, kaya makakaramdam na siya ng pagkailang sa kanya. Darating din yung time na may gagawin si Maria Clara, or she will agree to do something para lang protektahan si Ibarra against Padre Damaso and Padre Salvi. I really like how Clay show her support kay Ibarra at Maria Clara. Yeah, that's true. Isa din sa mga character traits ni Clay na gusto ko ay yung pagdadala niya ng pag-asa sa mga characters ng novel. Napaka-colorful ng character niya. Ang galing lang talaga ng mga writers sa pagbuo ng character niya. Yeah, which is itong pagka-supportive niya is something that we only saw na pagdating sa real world, 'di ba? Nakita lang natin yung supportive, yung traits niya pagdating sa kanyang nanay, pati sa kanyang kapatid, 'di ba? Pero you know what? In some shape or form, when you think about it,
it's also better for Cly's mental health para mapunta siya sa No Limitang ka rin mismo kasi it's just a good way to escape from the real world kung saan super depressed siya. She has a lot of problems with school and then yung issue sa kanyang dalawang tatay, di ba? And at least in this world, kung tatanggalin natin si Tia Isabel, si Kapitan Tiago, Padre Damaso, Padre Salvi, and yung mga kaibigan ni Maria Clara out out of the out of the picture, at least in this world, she has Maria Clara, she has Ibarra, and she has Fidel, and all of those people support her. Diba? And everything of that, all of those things were possible kasi napaka-supportive ni Kalay mismo pagdating sa mga characters na to. So, you, whatever you give, it's something that comes back to you, diba? Pero yeah, I'm really fascinated with the Clay character. Even though she has a lot of flaws, even though nakakairita siya from time to time, those are flaws that she needs to work on. And that makes her character more interesting kasi nakikita natin yung progress, di ba? At least nakikita natin ganung progress and especially those things na pinagagawa niya dun sa lawa na mayroong buwaya. At least na-realize na niya na, kailangan niya minsan manahimik lamang. Sa episode na to, natutuwa naman ako kay Tia Isabel kasi kahit strict at conservative siya, hindi niya matiis si Maria Clara. Yeah, talagang mahal niya si Maria Clara, no doubt. Habang si Kapitan Tiago nangagawa niya tiisin ng kanyang anak masunod ng kagustuhan ni parang, yeah. When you think about it, Tia Isabel is like the better parent. Pero, we can't blame Tia Isabel. I mean, Tia Isabel is in our side kasi Tia Isabel also doesn't know about that conversation na nangyari kay Padre Damaso pati kay Kapitan Tiago, diba? Walang context si Tia Isabel kung bakit para mahigpit si Kapitan Tiago sa kanyang anak, diba? Tia Isabel is only trying to reach out to Maria Clara from her own knowledge and from her, from her heart. Yun lang yung kaya niyang gawin. Now, once na kapag nalaman Tia Isabel na ayaw ni Padre Damaso ipakasal si Maria Clara kay Ibarra, then that's going to be a whole different story. Kasi sa pagkakaalam ko sa nobela, masaya si Tia Isabel para kay Ibarra na magpapakasal sila ni Clara. Pero again, we don't have that context for Tia Isabel. Hindi niya alam yung pinag-usapan nila Kapitan Tiago pati ni Padre Damaso. Siyempre kahit gaano kabigat ang episode basta nandyan ang Filay Clydel nakabawas ng stress 100%. Every scene na magkasama si David pati si Barbie easily na gumagaan yung puso ko. Gusto ko talaga sila kahit na slow burn ang love story. Yeah, that's true. We still have a lot of episodes to do. It's just better to just, ipahaba nila yung love story nila. Diba? Kasi kapag napunta na tayo sa point na, okay, mahal na isa't isa, then, okay, magkakaroon tayo ng bagong, parang, dadagdagan pa natin ng problema si Clay. Yung parang problem ni Clay sa love story with Fidel. Mag-away sila, ganun-ganon. I think if ever they're going to do that kind of story kung saan mawawala yung focus natin sa No Limitang ka rin mismo, I think that's like a bad idea. But, hey, so far, I trust the writers. Sila na bahala dyan. Thank you for adding that in, Mario Lourdes. Okay. Mika O wrote in, mother din talaga ang role ni Tia Isabel. Naiintindihan niya ang nararamdaman ni Maria Clara ng isang babae rin. Lalo na kapag ang anak ay maaari na magkasakit at nag-aalala ng ina niya. That's true. Talagang nakita natin yung probably the best side of Tia Isabel. Kasi which is basically she really cares for Maria Clara. And infectious yung care ni Tia Isabel kay Maria Clara kasi we also
as the viewers, we also care about Maria Clara, diba? Same team Tia Isabel din po ako sa episode na to. See, we're on the same page. Feel ko, kapag nangaialam sa kwento si Clay, napapadali lang yung sitwasyon na dapat namang mangyari. Malulungkot na naman siya after dahil na akala niya ay tulong ay hindi pala. Yeah. I mean, that's true. Yeah. I think ang tao magsasabi sa kanya yan ay yung professor mismo na, Clay, kahit anong tulong mo, wala talaga yan. I mean, ni-warn na siya mismo ng professor, diba? During their previous meeting. Na kahit anong gawin mo, wala na mangyayari. The ink is dry and stuff like that. Pero, yeah. Again, the ink is dry. Kahit anong gawin ni Clay, i-ignore man niya yung sitwasyon or hindi, mangyayari pa rin yung kung ano nangyari mismo sa nobela. Tama nga po, ginamit ulit ni Clay para magawa ng isang karakter ang role niya. Like noong sa Tinola, siya yung pinalabas na nag-abot kay Padre Damaso. That's true. Then ngayon naman ay nagbigay siya ng encouraging na salita na magpalakas ng loob ni Ibarra upang lumabas sa tapang niya. Muli, ginamit si Clay. That's true. And may nagsabi ng isa na, Clay is the catalyst to push the story forward, which makes sense just to make her character more interesting para mabigyan tayo ng illusion na at least si Clay, kung ano mga pinagawa ni Clay, may epekto sa story, diba? Pero just like I said, those are just illusions. By the end of the day, si Ibarra pa rin ay pupunta pa rin sa dinner na yun kahit walang words of encouragement na magagaling kay Clay. Pupunta pa rin siya sa dinner scene na yun. Hindi ko alam kung paano niya gagawin yun. Hindi ko alam kung bakit niya ginawa yun, pero pupunta pa rin siya. Kasi yun ang nangyari sa nobela. Guminti na si Maria Clara, killing match, yung trignan sila, ng tinginan nila. Kaso sa next episode, mawawala na naman ang ngiti niya. Yeah, it is what it is, right? Kung nadidepress si Clay, nako, si Maria Clara mas depressed yun. Pero, hey, ganun talaga. Alright, thank you for writing that in, Mikao. Joe Tabs wrote in, this episode was really polished by GMA. Nawala na yung fiesta ng San Diego essence, pero yung nakatakdang maganap na setup na gawa nila dito na maayos. Salamat sa plano pagtitipo ng alkalde. Mas social at refined to kesa sa 1961 scene na parang sa food fest fiesta ginanap ang kainan. Ooh, interesting. I like it when, whenever, at least Joe Tabs wouldn't na yung 1961 na movie. Kasi I really like it whenever we compare stuff. That's why I like comparing the show from the books. Kasi I just like seeing the difference. Satisfied na ako na sinama ni Kapitan Tiago si Maria Clara sa pagtitipon. Basahin mo natin ito. Yeah, alam mo napansin ko, I think hindi na talaga na gagawin yung fiesta ng San Diego, no? Kasi nangyari na yung sermon. Nangyari na yung sermon ni Padre Damaso eh. Nangyari yon, I think, the day during the first day of the Fiesta of San Diego, diba? Tapos ngayon mangyayari din tong dinner scene na to. Alam ko, around this time, Fiesta din ng San Diego yun eh. Tapos meron pang isang malaking event na nangyari sa Fiesta ng San Diego mismo na I think gagawin na rin dito pero it's not going to be within a Fiesta setting. Malaking event yun. I don't want to spoil anything. Pero you guys will see if ever nagagawin na yun. Basta involved doon sino ba involved doon? Si Elias involved doon. And if that is the case, I think we are not going to see fireworks, mga ganun bagay, mga ganun. I think basically kinatan na rin yung fiesta ng San Diego, no? But that's fine. Alam ng writers ang ginagawa nila. And, this show doesn't need to be like a one-to-one recreation of the Noli Me Tangere story. They can change some stuff as long as we have the essence and the soul of Noli Me Tangere, then we're good. Satisfied na ako sa sinama ng Kapitan Tiago si Maria Clara sa pagtitipon. Excited na ako sa episode 54. Regarding naman sa role ni Kapitan Tiago nang gumanap ay si Juan Rodrigo. Siya pala yun.
I admire you a lot from voice up acting, bagay na bagay talaga. That's true. Um, ko nakita ko na to before eh. Hindi ba siya parang nasa sitcom dati? Pero familiar yung mukha niya eh. Kahit hindi ko gusto yung decision na wag bigyan ng sulat si Ibarra kay Maria Clara. Yeah. Hey, um, Kapitan Tiago is just doing whatever he thinks is the best for his daughter. Diba? And we can't blame him. We can't blame him for that. But yeah, I mean, we can agree to disagree. We're thinking for writing that in, Joe Tabs. Oh, si Sir Oxiao. Hello, Sir Oxiao. Thank you for leaving a comment. Okay, basahin natin yung comment mo. I remember I watched the Rizal GMA films dati. Okay? I remember that scene played by Joel Torre. Rizal GMA films? Joel Torre? Wait lang. Cesar Montano. Alam ko GMA Films is ano eh, yung itong movie na to eh. 1998 sabi mo, di ba? Joel. Tama. Wow, okay. Oh, okay. Actually, I remember, okay, basahin mo natin comment mo. Totally, super nakaka-intense din yun kasi yun ang tumatak sa akin about Nolly. Kasi enumerate niya lahat ng ginawa ni Damaso sa kanya at sa ama niya nung part na sinong anak ang di mong ganito ba magmahal ang simbahan, ganun. Okay. I need to watch the Jose Rizal. After watching Ilustrado, in my own time and in my own pace, bala ko panoorin yung Rizal ni Cesar Montano kasi Cesar Montano sa Rizal, 1998, this is one, probably wala. Kung 1998 to, tala natin to story to. Good, okay. So, ito 1998, pinalabas ako si Rizal sa sinehan. That is my earliest memory of being inside a movie theater. Naalala ko yun, like, it's still fresh in my mind. It can be argued na I was so 1998, 1996, 7, 8. Wow, I was 2 years old. I was 2 years old when, at naalala ko pa, that's like my earliest, kung hindi earliest memory ko sa sinihan, this is my earliest memory of me as a child. Like, forever. And, well, ngayon ko na realize to, pero that's just simply amazing to think. Pero I still remember being in the seat. I think my dad is on the left. My mom is on the right. Nasa gitna ko ng seat. I think we are on the first or on the third row of the cinema at naalala ko pa nakatingin ako sa malaking screen. Yun nasa isip ko talaga. Naalala ko parang dahan-dahan yatang nagdali in or nag-zoom in yung camera sa mukha ni Cesar Montano, and that was the scene na papatay na siya mismo, yung binaril na siya. That's my earliest memory of a child. I was 2 years old. Imagine that. My second earliest memory was me with my dad watching Toy Story 2. But you know what? Someone mentioned about that during the earlier episodes. Si Joel Torre ay lumabas, ay naging ano pala siya. Paano ba to? Si Crisostomo Ibarra ay nagkaroon pala ng cameo sa Rizal film that was played by Joel Torre mismo. And from my understanding, yung No Limit Tangere na series, merong No Limit Tangere na series na pinapalabas sa Knowledge Channel. Kung hindi man series yon, baka movie yon, kung saan si Joel Torre din mismo ang gumanap na Crisostomo Ibarra. Natin na natin to. Ibarra. So basically, he has 2 films kung saan naging Crisostomo Ibarra siya. So 1998, Crisostomo Ibarra.
And there we go, 1993. Television. Yeah. So basically, Joel Torre reprised his role as Crisostomo Ibarra para ma-featured siya in the Jose Rizal film several years later. That's fascinating. Pero yeah, thank you for leaving that in, Sir Okixiao. Um, thank you for the comment kasi not only that you left a comment, pero I just had this realization about from my childhood. It's just crazy na, you know, um, yung paano ba to? It's cheesy, pero yung pagka-Pilipino ko ay na-enlightened basically dahil kay Rizal, 'di ba? The first novel na talagang binasa ko ng diretso na voluntarily is No Limit Tangere. As it turns out, makukuha ko din pala doon yung pinaka-favorite character ko of all time, which is Ibarra/Simon. And also at the same time, gusto kong maging director, and it's like my dream to direct, to basically make a new No Limit Tangere film. Kasi I think the older No Limit Tangere shows and the film itself is like they're not very accessible. I wanted to modernize it. Isa sa mga pangarap ko yung bilang isang director someday. Pero hey, the GMA people already did it anyways, di ba? And I like doing videos. I like my YouTube channel. Turns out na magpapadami din pala ng subscribers ko mismo ay yung mismong itong show na to, which is No Limit Tangere mismo. Everything just comes full circle, di ba? One thing's for sure, na in the future, babalik na naman ulit itong No Limit Tangere na to sa buhay ko. At babalik na naman to si Jose Rizal sa buhay ko para to give me something that is very probably beneficial and influential in the long run. It's just crazy lang. Ngayon ko lang na-realize yung mga ganun. Pero wow. Crazy stuff. Crazy stuff. Thank you for writing that in, Okixiao. I really appreciate your comment. And thank you for making me realize about those things about myself. Isang malit na reflection para dyan. And finally, James Gana Aaron Yearwood wrote in, Clyde's role in the story is interesting. Parang kinokontrol na siya ng magiging events ng kwento. Okay. Parang kinokontrol na siya. She thought that her actions were helping the people inside the book, but little did she know that she's making things worse than what's happening originally in the book. The same things are happening in the book, but worse because of Clyde's action. That's true. That's the danger of kaya I really hate Clyde's decision para sabihin niya yung mas spoiler about, kaya ayaw ko yung decision ni Clyde para sabihin kay Maria Clara na isa lang siyang character sa nobela, di ba? Kasi, again, clearly, just like you said, clearly, even though the ink is dry, pero from what we are seeing, from our perspective as viewers, clearly, lahat ng pinagkagawa ni Clyde ay lumalala lang. Lumalala lang dahil binabasa niya ito sa knowledge niya from the books na nabasa niya. Diba? Kaya lumalala lang. Ngayon, pinasa ni Clay yung spoiler idea kay Maria Clara, and then I think that will lead everything to worse things, basically. I think there's a chance na Maria Clara will try to see her world from the perspective na isa lang siyang character sa No Limit Tangere, which will lead her to her downfall. So just like Clay, kung saan she's making everything worse, Maria Clara will make everything worse from her perspective dahil sa sinabi ni Clay sa kanya, dahil sa mga spoiler stuff. But that's just my theory about it. But yeah, that's all of the comments right here. And yeah,
it's time to watch the latest episode. Okay. Magandang araw sa inyong lahat. Narito ho ba si Kapitan Santiago? Ako hinahanap mo. Bakit? Sino naman to? Meron po kayong kalatas mula sa Maynila. Birhing Maria at Santo ng mga Himala. Isang magandang balita. Darating ang kataas-taas ang Kapitan General. At ako ang isang magiging punong abala sa kanyang pagdating dito sa San Diego. Masyado mga abala yun. Eso es un honor para ti, Santiago. Eh kung gayon, kailangan kong ipalinis ng maigi ang bahay. ¿Quieres ver la tarta? Yung ba si Your Excellence? Siya ba yun? Wow. Ayos yan. Tama yan. Kayo din, please. Iminigay sa pagkain ng tingin. Baliw din to. Sarap kasi nilang pagmasdan. Natutuwa ako na magkasama na sila ulit. Hayaan mo na sila. At huwag ka nang tumingin sa iba. Ako na lang tingnan mo. Sa pagkain ka na naman tumingin. Iminigay. Kaya sa akin. Kaya kapo ay may namnam. What? Oh my. Sabi ba niya malinamnam? Yung sinabi niya. Nado de verdad, Santiago. Pagkat sa iyo ay tutuloy ang pinakamataas na opisyal ng gobyerno. Yeah. Salud! Salud! Salud. Kapitan Tiago, marahil kailangan maghanda ka ng isang pagtitipon bilang alay para sa ating kataas-taasang Kapitang General. Masyado naman nakafocus to dito. At lahat na nandito, imbitay natin sa isang masaganang piging sa oras at petsa na nanaisin ng Kapitan General. Nakatitig lang kayo ng ganyan? Grabe naman. Sa Tagilio. Hindi natin dapat palagpasin ang pagkakataon na magbigay pugay sa sugo ng hari ng Espanya. Di ba? Hindi kayo mawawala doon. Imbitado ka. My God. Nako. Maria. Bakit hindi ka pa nagsisimulang kumain? Wala, busog na si Clara. Busog na siya. Senyor Ibarra, batid ko, magagalak ang kanyang kataas-taasang Kapitang General dahil sa pinagagawa mong eskwelahan. Yung si si Your Excellence na siya yata yun, no? Kagaya kay Kapitan Tiago, ay dumalaw sa inyong tahanan ng kanyang kamahalan. Malaking karangalan po para sa akin kung mangyayari yun. Salud! Buenas tardes a todos. Ayan na. Por llegar tarde. The Party Smasher. Lagot. Ito na naman ang demonyo. Yeah, ano kang tubig. Laman. Sentaw. Dito na kayo maupo sa aking upuan. Gracias. Perdóname. Parece que he interrumpido la conversación. Adelante. Continuad, por favor. Sí. No. Yung reverencia. Pinabati ko lang si Senyor Ibarra dahil sa kanyang pagpapatayo ng eskwelahan dito. Oh my God. Ngayon lang. Mahusay ang kanyang kinuhang arkitekto. Isang perito. Ang tuta lang ang nangangailangan ng perito.
Lana, yan na. mababa pa siya sa inyo. Katulad ba ng mga nagpapagawa at nagpapatayo ng kani-kanilang bahay? Eh, yung isa dyan na nabalitaan ko kumuha pa ng arkitekto para makapagpatayo lang ng paaralan na 4 na dingding lang naman ang kailangan. Oh my God. Sinong di mabubisit dyan? Por favor, maiba ko. Napakahusay ng inyo na sermon kanina sa misa. Ay, gracias. Alkalde, alam niyo ba yung mga Indio? Yung mga yan, matuto lang ng konti. Abay, kung makaasta, akala mo kung sino na. Katulad ng mga tuta na nakapag-aral daw sa Europa. Wow. Alam mo, kung papatol ako sa matanda. Paumanhin, Padre. Oh. Ngunit si Don Crisostomo Ibarra ay hinangaan ng mga opisyalis ng ating gobyerno para sa kanyang pagiging pilantropo. Ganun ba? Bakit? Makakarating ba ng langit ang mga nagbabanal-banalan? Ang mga nahaluan lang ng ilang patak ng purong dugong Espanyol? Ang mga nabiyayaan ng ilang real? Oh my God. Akala mo'y kung sino hahamakin na ang lahat at pinagmamalaking may dala-dala siyang pagbabago. Naku. Katulad ng ama niya. Oh my God. Yung ama niya na namatay sa karsel. Namatay ang inyong ama sa loob ng kanyang kulungan. Nag-iisang namatay sa karsel. At yung bangkay pinatatapon pa nga sa ilog. Gago talaga nito, Damas. Sigurado Sinasadya niya to. nasa ilalim ng lupa ang isang yan na pagkalalim-lalim, abot doon sa impyerno. Ang hindi kumikilalang mga palalo at hindi gumagalang o sumusunod sa kapangyarihan ng fraile ay siguradong isusumpa at paparusahan ng Diyos. At tulad ng ginawa kay Don Rafael. Yan na. Sir. Yan na. Ay! Gusto na ang inyong paninira. Puri sa akin! Senyor! Ibarra! Oh my God. Lumayo kayo! Kung ayaw niyong madamay pa! Wow. Yes, gusto ko yun. Sir. Ay! Gusto na ang inyong paninira. Puri sa akin! Senyor! Ibarra! Lumayo kayo! Kung ayaw niyong madamay pa! Batid kong kayo ay mga minamahal na ama. Kung kaya't ipagtatanggol mo rin siya kahit sa panlilibak maski na ng isang fraile. Oh my God. Kalmate. Ang aking ama, fraile, ay isang taong bukas palad sa lahat ng mga nangangailangan. Isang tao na may respeto sa bawat tao, pobre man o may kaya, si Don Rafael Ibarra ay may dignidad at integridad na hindi kayang wasakin ni naman kahit sinalaula pa ang kanyang bangkay at libingan. At kayo! Oh my God. Nakatakot. Fraile, ang inyong reverensya, minsan tinuring na mahal na kaibigan ng aking ama. Hindi ba't bukas ang pintuan ng aming tahanan para sa inyo anumang oras? Hindi ba't anumang hilingin ninyo na pananalapi ay binigay ng aking ama? Ngunit ano ang ginanti ninyo? Kasuklam-suklam ang inyong paglapastangan sa kanya. Kung kaya't ako'y pagod na sa pagtitimpi. Bahala na ang may kapal. Siyang humatong sa anumang gagawin. Oh. Subukan mong tumakas at lalo ka masasaktan. Diyan lamang kayo. Grabe. Gusto ang pagtitimpi ko sa inyong reverensya na walang galang. Hindi ba't saksi kayong lahat nung ako ay inalipustan niya sa kanyang sermon sa simbahan noon? Yes. Nagtungo siya rito
upang ipamukha sa akin na tama ang kanyang ginawa sa pangbabastos at pagtataksil sa aking ama. Kaya't husto na! Clarita! Hindi na! Tama na! Por el amor de Dios! Basta yung resoso mo. Te ruego. Mamamurigo. Utang na lang ako, resoso mo yun. Resoso. Isipin mo Wow. ang kinabukasan natin. At ang pangarap ng pamilya natin. Tama na, Resoso. Wow. Wow, well done. That scene was really well done. Grabe. ¡Los tienes, cojones! ¡Hijo del diablo! Diyos mio, ano lang ang mangyayari kay Maria Clara at Crisostomo? Grabe. Yeah, gusto ko yun. Actually, gusto ko yun. Sir Ibarra! Amigo, anong pumasok sa iyong sentido at nagawa mo yun? Kay kabron, amigo. Tienes cojones. Ngunit ikaw ay isa pa ring nerda. Batid mong makakasira ito ng iyong magandang kinabukasan, hindi ba? Huwag mo nang pagalitan. Isang nag-meltdown yung tao eh. Tsaka isa pa kasalanan din naman ng padre demonyong yun. Umpisa pa lang naghahanap na siya ng gulo. Diba, sir? Ngunit, winakasal din ang ating amigo. Amigo, batid mong ito ay magdulot ng isang matinding reperkusyones, hindi ba? Paano ka? Handa ka na rin bang makulong gaya ng iyong ama? Buti. Wow. Kahit na mamatay pa. Level-headed tong si Fidel, ah. Ikaw kasi. Sino to? Inaway mo pa. Parang panics to eh. Tangix? Anong ibig sabihin ng tangix? Tanga. Nasaan na ang tubig? Por favor! Wala, bobo ka, damas mo eh. Kasalanan mo Nakita niyo yun ang eh. ginawa niya sa akin? Muntik na niya akong mapatay! Talagang manang-mana siya sa kanyang ama. Ninong, ako na ho ang humihingi ng paumanhin para sa aking nobyo. Unawaan niyo na lamang ho siya. Hindi lamang niya napigilan ng kanyang sarili. Dahil inaglahi niyo rin naman ng kanyang ama. Yes, yes, tama No yan. lo defiendas, Maria Clara. No lo defiendas. Nakita mo, hindi ba? Nakita mo, muntik na niya akong mapatay. Kung hindi mo pa siya inawat, baka ngayon pinaglalabayan niyo na ako. Dapat lang. Hijo del diablo. At ang mga paratang niya sa inyo. Totoo po ba yun, Ninong? Wala kang nalalaman sa mga pinaggagawa ng kanyang ama. At wala ka ring nalalaman kung bakit kinakailangan silang napastanganin. Wala ho ako nalalaman dahil wala nagsasabi sa akin ng katotohanan. Ito ang totoo, Maria Clara. Pinatunayan ni Crisostomo na wala siyang ipinagkaiba sa kanyang ama. Él es un hereje también. Uminahon ho tayong lahat. Padre, baka muli kayo manghina. Dapat No lang. te metas, Santiago. Magbabayad ang animal na yan. Hindi niya iginalang ang sugo ng Diyos.
Dinapastangan niya ang simbahan. Hindi na siya muling makakatungtong sa simbahan, kaya't karapat-dapat lang talagang parusahan siya ng ekskomunikasyon. Grabe, narcissist talaga tong si Damas, no? Hindi na siya makakatungtong pang muli ng simbahan kailanman. Hindi na rin siya tatawagin na Katoliko kahit kailan. Nunca mas! Excommunicated na. Namamakawa po ako. Huwag naman po. Yeah, that's a big deal kapag na-excommunicate Bakit ka. ang gagawin niyo, Hoy? Nangangahulugan, nalalayo na siya ng lahat. Yeah. Paano ko kami magpapakasal kung isa na siyang ekskomunikado? Kaya Ninong, nagmamakaawa ako sa inyo. Patawarin niyo na ako ang aking nobyo. Bigyan niyo ko siya ng isa pa pagkakataon. Taruhay ko, Ninong. Taruhay ko. Ay, no. Hindi na dapat talagang matuloy ang pagpapakasal ninyong dalawa. Dahil walang dadalhin sa buhay mo ang isang yan kung hindi dilubyo, sinvergüenza. Kaya talagang hindi na ako papayag na magpatuloy pang may relasyon ka sa kanya. Ninong, kung totoo, mahal niyo ako. Pagbibigyan niyo ang aking kahilingan. Patawarin niyo na ako ang aking nobyo. No. Titiyakin ko na hindi lamang sa lugar na ito at sa simbahan na ito siya magiging ekskomunikado. Maging sa buhay mo, magiging ekskomunikado siya at sa buhay nating lahat. Dapat mamatay na si Damas, no? Siya, Maria. Wala na tayong magagawa. Nagpasya na ang fraile. And that's like a death sentence para kay Maria Clara. Diyan na siya magkakasakit. Yung matay na yan. Yan na, diyan na simula ng ano niya. Lagnat niya. Diyos mio, Clarita! Maria! Ano nangyari sa'yo, anak? Maria! Tiago! Maria, anak! Maria! Maria! Primo, gising na siya. Maayos ka na ba, Iha? Papa, Tia, por favor, kausapin niyo ang Ninong. Kumbinsihin niyo siya na wag na akong ituloy ang pagpataw ng ekskomunikasyon kay Crisostomo. Ngunit, Iha, kung ano naging pasya ng ninong mo, wala tayong magagawa. Nakita mo naman ang ginawa ni Crisostomo, di ba? Pero Papa, kilala niyo naman si Crisostomo. Nasaksihan niyo ang aming paglaki. Alam niyo ho ang tunay na pagkatao ni Crisostomo. Hindi ho siya masamang tao. Siya ho ay isang mabuting Ginoo na may malambot at banal na puso. Sa katunayan nga ho ay ang ninong ang nagpakita ng kamalian kanina. Ang sino man pong dustahin ng magulang ay magagalit din. Kaya batid ng lahat na ang ninong ay may kasalanan. Miss Maria Josep, Iha, huwag ka magsalita ng ganyan. Parang hindi mo nariiginalang ang Diyos. Maria, ulitin mo pa ito. Pagsalita ng masama sa fraile, ay talagang kagagalitan na rin kita. Papa, ano ho ba ang tunay na dahilan? At bakit namuhi ang ninong sa ama ni Crisostomo? Totoo po ba na hindi ginalang ng aking ninong ang bangkay ng ama ng aking nobyo? Huwag na nating pag-usapan to, Maria. Bakit naman po hindi, Papa? Wow. Ano ho ba talaga ang tunay na nangyari? At bakit nagkaroon sila ng hindwaan? Yeah, keep on asking questions. Bakit That's pati good. ang bangkay ni Tio Rafael ay hindi ginalang ng aking ninong? Kanino mo nalaman ng mga bagay na yan? Kay Crisostomo ba? Iha, huwag ka na magtatanong pa dahil magalit ang iyong ama. Patawarin ako ng Diyos.
Ano ko ba talaga ito nangyari? Sabihin niyo sa akin ang totoo. Bakit ganun na lamang ko ang suklam ng aking ninong kay Crisostomo at kay Tio Rafael? Huwag mo nang alamin ang mga bagay na hindi na dapat pinag-uusapan pa. Lalo na't hindi ito mabubunga ng mabuti para sa'yo. At baka lalong matulad ka pa sa nobyo mo na nawala ng galang sa fraile. Nautang na loob na yan. Huwag ka na magtanong at magsalita pa. Wow. That's heavy. Kawawa ko, Iha. Tama ang iyong papa. May mga bagay na hindi na dapat inaalam ng mga babae tulad natin. Huwag ka na magtanong, Iha. May mga bagay talaga hindi na dapat na iniintindi pa. Ngunit, Iha, naawa na ho kay Crisostomo. Masisira ho siya. Mawawarak ang pagkatao at ang kinabukasan ng aking nobyo. Pagdadasal na lang natin ito. Naway kalugdan ng Panginoon si Crisostomo. Nalawak ang kanilang Kami ay namangha ng guro sa pag-awit ng mga batang nagbebenta ng kandila kanina. nakatutuwa. Hindi na rin ako makapaghintay na makita magawa ang iyong eskwelahan. Kapag mangyari ang pasinaya, ay tuloy-tuloy na. Baka sa huling buwan sa isang taon ay nakatayo na. Maaari na nating simulan ang pagkuha ng mga guro. Kung gayon, Crisostomo, maaari rin ba ako magturo doon? Wow. Gaya ng mga padre doon sa kumbento, nagtuturo rin sa amin. Kahit na musika. Malaking bagay sa isang bata ang musika. At lalong lalawak ang kanilang imahinasyon At siya ay magkakaroon ng mas masayang disposisyon sa buhay. Dahil bukod sa sining ay gaya ng musika, naglilinang ito sa isipan ng isang paslit. Tama ka. Yun eh, kung papayagan ako ng papa at ng ninong. Ngunit sa aking palagay ay hindi nila ako pahihintulutan. Mahal, hindi na bale. Dahil kapag ikaw ay asawa ko na, hindi na kailangan humingi ng permiso sa kanila. Ako, bilang asawa mo, magdidesisyon para sa'yo. At ang aking pasya ay sundin mo lahat ng nais mo. Kasama mo ako na magtuturo at mangangarap. Sigurado ka Oh, ba sa sayang. init ng tubig na ginamit mo sa tsaa? Oh, halina muna at magmerienda kayo. Oh, ipinadala yan ni Doña Carmen. Nagpadala. Naku, Crisostomo, tikman mo ang pinadala. Basta si Anding, hindi na nagpapakita si Anding. Tila hindi na mangyayari pa. Ang mga pangarap na yon. Oh, sino to? Si Clay. Sir. Ginulat mo naman. Okay lang po yan, sir. Well,
Actually, hindi nga okay. Pero naiintindihan ko po ang nararamdaman nyo ngayon. At naiintindihan ko kung bakit nyo nagawa sa Praile yun. Ako man din. Pag nilait ng gano'n ang magulang ko, Diyos ko, patawarin ako. May isip ko rin pamatay ng tao. Tama si Fidel. Winasa ko na ngayon ang kinabukasan ko. Namin ni Maria Clara. At wala na akong naninag na liwanag pa. Ito na marahil ang simula. Ang unang hakbang patungo sa aking madilim na pagkawasak. Oh my God. Padala na ako ng reklamo sa korte. Wow. Padala na rin ako ng sulat sa ating arsobispo. Higit pa sa bato ang dudurog sa kanya ngayon. Kausap ko, Ninong. Pa? Naway mag-iingat si Senyor Ibarra at kayong mga nilalang na malapit sa kanya. Oh, wow, pupunta na tayo dun sa pinag-usapan na natin to recently. Okay. Okay, magsimula tayo dito. Pag-usapan natin to. Wow, well done to the people behind this. This scene was well executed. Crazy. Kung nakita niyo yung post ko sa YouTube community, bala ko panoorin yung 1961 or 1962 na No Limit Tangere film. Gagawa akong reaction video doon. Pero wow, I'm really curious to see this scene on how that thing will play out mismo sa movie na yun. Pero just recently, just a few weeks ago, pinakinggan ko to sa audiobook na No Limit Tangere. And that was simply a crazy scene. Nalimutan ko actually yung scene na to at all. Kaya narinig ko yung kabanata na to sa audiobook ko. I was like, oh nga pala, nangyari nga pala to, no? Like, wow. Easily na this is not like we keep on like ko sinasabi na, whenever we see naggalit si Ibarra, we are always saying na those are the seeds. The writers are planting the seeds to this evolution of Ibarra, which is Simon, diba? And now I feel like, this is paano ba to explain? I think from this scene right here, this is basically the birth of Simon. And if you guys don't want to listen to kasi I'm going to talk a lot about Simon, about the Simon character, without spoiling a lot, pero just the essence of the Simon character. Pero tama si Ibarra, tama yung sinabi niya kanina na, there's no turning back. There's no turning back after everything that happened here. There's no turning back. Basically, tama siya. Ito na yung simula ng kanyang madilim na downfall. And, you're right. I got nothing else to say about this scene, but, from this frame right here, everybody was watching, And the fact na i-excommunicate na siya, kasi big deal yung pagiging Catholic dito, big deal yung mga pare, and then,
whenever you get excommunicated, it's like parang sa Jehovah's Witness, 'di ba? Once a person is like marked sa Jehovah's Witness, that means na whenever they have like this misa, or I don't know kung anong tawag sa misa nila, pero whenever they have a misa, yung elder, sa pagkakalam po tawag sa parang pari nila, yung elder, i-mention nila yung isa sa mga members ng Jehovah's Witness. I-explain nila kung sino tong tao na to. And basically, when you get marked, it means na kahit sino sa Jehovah's Witness community, bawal kausapin yung tao na yun. And there are many reasons to get marked. It's either, you're not following the Jehovah's Witness practices, or for some people, kapag nanonood ka ng Thor, syempre si Thor, isa siyang Norse god. And then basically that's a different god, then that's like a bad idea and stuff like that. But once na excommunicate ka around this time, then basically, gaya na sabi ni Maria Clara, anyone who usually talks to Ibarra is something na kailangan itigil nila. Bawal na nila kausapin tong tao na to. Kasi kapag kinausap ka ng tao, kapag kinausap niyo si Ibarra, then that's bad news for you. And basically, being excommunicated means na, you're on your way to isolation na. And just like I said, dahil sa scene na to, this is the birth of Simon. There's no turning back. Kahit anong klaseng pag-aayos ang gagawin ni Ibarra, hindi niya maayos to. At kahit anong klaseng gawin ni Clay, hindi nila maayos to. All of this will lead into el filibusterismo. Ngayon, hindi ko alam yung ending ng Noli Me Tangere. Nalimutan ko na yung ending ng Noli Me Tangere. I do know one character's fate sa Noli Me Tangere, pero I don't know where Ibarra ended up sa Noli Me Tangere mismo. What I do know is that sa El Filibusterismo, he is now a different person. El Filibusterismo happened like maybe 17 years or 7 years or maybe 10 years after Noli Me Tangere. Galing sa ibang bansa si Simon. Basically, he came back to the Philippines for revenge. Meron na siyang, nagbebenta na siya ng mga jewelry. Iba na itsura niya, just to hide his face. Pero yeah, he is now Simon, at least here. And there's many other things that will happen throughout the story. We still have Elias' story and how his story will relate to Ibarra's yung pagka vengeful ba or vengeful niya. Pero yeah, this scene was really well done. And again, everybody saw this. A lot of people saw this. The people behind the show made it sure na lahat ng tao buong San Diego basically makikita yung actions ni Ibarra. Even the higher ups will see this. Pero yeah. But at the same time, we still have see Your Excellence, diba? So I'm really curious to see how that part of the story will play out. Kasi malabo na yung memory ko sa Noli Me Tangere. Pero anyways, crazy stuff. Parang ginusto talaga ni Padre Damaso to. It just sucks na kailangan mapunta sa point dito si Ibarra, pero ganun nangyari sa story mismo. What I find something different here is that natapos yung buong kabanata with the idea na may isang humagip sa kutsilyo yata. It was a mystery. I like how, well, if I'm going to choose the chapter from the books and this scene right here sa show, I will still choose the chapter on the books because I love the way how it ended.
it was a mysterious kung sino yung humagip sa kutsilyo mismo ni Ibarra at kung sino yung tumigil doon. Pero that chapter ended with the line na turns out si Maria Clara ang tumigil sa kanya. And I just find that really really heartbreaking. The fact na nagtapos mismo yung chapter na yun with Maria Clara just basically ending this confrontation with just dahil lang hinagap niyo yung mismo yung kutsilyo ni Ibarra. No other words, wala nang ibang salita. Pero it just ended like that way. Now, given, they had to do some adjustments here because just to make everything as real as possible. Syempre, I think they can make it in a way na sa sobrang shock ni Maria Clara, pwede niyang hagipin, hawakan yung kutsilyo ng yung kamay mismo ni Ibarra, and then nakatitig na lang siya kay Ibarra, diba? Wala na siya ibang kailangan sabihin, pero her eyes, her tears, her emotions will basically tell Ibarra na he was already way overboard na, that he should stop. I think the people behind this show can make it that way. I think that will work. Pero I'm not complaining. I still love how this scene was basically shot. I love everything about this one. The build up and everything. And yeah, well done. This is the birth of Simon. You can really see her Julian Santos' emotion here. Well done, amazing performance. Crazy stuff. I'm pretty sure sa mga taong hindi nakabasa itong scene na to yung nakagulat para sa kanila. But I love it. I love it. I simply love it. This is, whenever I say na I like Ibarra, not only na gusto ko yung kabaitan niya, pero mas gusto ko yung the fact na isa siyang badass. Na napaka niya. Na ganitong klaseng tao siya, parang, ewan ko lang, gusto ko yung emo version ni Ibarra. Now, whenever I choose between the sides, kung kayo side ako dito, ako level-headed akong tao eh. I always see the bigger picture, so I'll be on Fidel's side for sure. Pero you can't blame Ibarra's action, malamang, and you also can't blame Cly's opinion about the scenario, diba? Pero if ever I'm in Ibarra's situation, hindi ko gagawin yun at all. Pero basing on how I act sa school, whenever someone is teasing me, gagawa ko ng scene. So basing from my history kung paano magalit, feeling ko magiging Ibarra din ako, magiging full Simon mode din ako. And baka tutukan ko din ng kutsilyo yung tao nang aaway sa akin. But you can understand why Cly is with Ibarra's side kasi she has the same problems with family in the real world, diba? Ayaw niya na binabastos yung kanyang magulang. So, it's the same thing with Ibarra. So, in some way, both of them can relate, diba? Pero clearly, Fidel here is level-headed. But, at the same time, Fidel is right. If you look at the bigger picture, sinira na mismo ni Ibarra yung there's no turning back to everything. Basically, sira na yung relationship niya kay Maria Clara. Kasi, Padre Damaso is the all-being power here, diba? Siya yung Diyos dito. Kahit masabihin lang siya yung demonyo. Siya yung basically yung pinaka-Diyos dito pagdating sa storya. Again, I feel bad for Maria Clara, pero what else can we do but to feel her sorrow and pain?
Walang hiya talaga si walang hiya talaga si Padre Damaso. And basically dito na yata siya magkakasakit talaga like fully dahil because of her depression, di ba? Pero Tia Isabel, maramdam mo talaga yung pagkananay niya dito, yung pagkamami niya. Pero, wow, I like Tia Isabel's lines here because it clearly shows that she is completely aware na kapag babae ka, kailangan mo na naman manahimik. Kapag babae ka, you shouldn't ask questions. She is completely aware of that. Kaya sinabi ko din in the past na alam ni Tia Isabel yung status quo or status quo. Alam na alam niya. She's been living here for like several years now, maybe decades. Clearly, decades. And alam na niya kung ano yung makapasama sa isang babae during this time, di ba? But I'm just happy that she's here to support Maria Clara because Maria Clara got no one else but Tia Isabel. Padre Damaso doesn't like her wishes about being with Ibarra. Kapitan Tiago is Padre Damaso's tuta. So again, I think it's time na maging Tia Isabel stance na tayo. Even though we don't agree with her ideology, even though inaaway niya si Clay, we need to be in Tia Isabel's side. Kasi Tia Isabel is the only person that Maria Clara has right now within the confines of the current story. I like this one. It clearly shows na napaka-progressive ng relationship nila. Na he is willing to let a female teach in this new kind of school, diba? So I think that's good. I think this is sweet. It is a flashback, and you guys know how I hate flashbacks, but this is a flashback. This is a scene that was clearly shot to be a flashback, diba? This isn't a scene na nakita natin from a previous episode. This was clearly shot to be a flashback. So I like this one. Some cute moments here. And at least it gave us an idea on how both of their relationship works. Diba? Na clearly, pantay sila sa isa't isa. But yeah. Reflection, still reflection mode. I'm really excited for the next episode. Super excited for the next episode. So what do you guys think? Nagulat ba kayo sa scene na yun? And if so, yeah, share your reaction to it at the comment section below. See you guys around. See you tomorrow. Goodbye and take care.